Yun. Pag-uusapan natin ngayon ay ang mga dilutes at ang kanilang mga counterpart. Siyempre, yung mga hindi dilute. So, ang mga dilute, mga ka-warriors, ito po ay ang malabnaw na version ng ating mga kalapate. No? So, ang daming level din ito, mga dilutes na to. No? At ang level ng dilutes na meron tayo ay, siyempre, mga normal na level lamang ng dilutes. Ang mga dilute ng mga ka-warriors, ito po ay ang jeans na nagpapapusyaw. Itong mga dilute, mga ka-warriors, ay iba-iba din ang level. Ang pinakamataas na level nila, siyempre wala tayo nun, extreme dilute. Ito yung mga ibon na tinatawag natin ng mga lemons, no? Blue series. Para silang mga ash red, no? Pero wala tayo nun eh. No? So meron lang tayo dito na mga normal dilutes. Tapos ang mas malabdaw na version pa niya ay tinatawag naman natin ng mga pale. Ang dilute, mga ka-warriors, ito po ay sex link. Special din ito na jeans, mga ka-warriors. Ang jeans naman na to ay located sa kanilang Z chromosome. At ang mga barako, no, siyempre, sa Z chromosome, mga ka-warriors, dalawa palagi ang sa barako dyan. At sa babae ay isa lang yung Z chromosome nila, no? So kaya isang copy lang palagi ang meron sila sa Z chromosome, no? So yung nakaraan, mga ka-warriors, ay napag-usapan natin yung sa Ash Red, sa Big Locus, lahat ng kalapate ay tigda dalawa niyan. Kung hindi nyo pa po napanood yung sa tungkol sa mga Ash Red, no, nandiyan sa baba, sa link sa baba, no, nilagay ko diyan. Ngayon sa mga dilute jeans naman po, actually meron tayong videos na about sa Project Yellow, inexplain ko doon yung sa mga dilutes at inexplain ko din po yung sa mga Ash Reds, no. Special kasi parehas to. Siyempre nagre-request tayo ng kung ano itatopic natin, pero sa ngayon ito lang muna, no. Baka maubusan tayo. Siyempre ang hirap din magpuyat pag re-research ng mga to, no. Sex link po ito na jeans, no. Ang ibig sabihin, no, dahil lang inahin ay isa lamang yung kanyang Z chromosome. So ang Z chromosome niya, mga ka-warriors, isa lang siyempre ang nakakarga. At dito sa dilute, no, ang inahin ay makakapagpasa lamang ng isang copy sa kanyang anak na lalaki. Samantalang ang barako, no, siyempre dalawa yung copy niya ng Z chromosome. Maaari niyang ipasa dalawa o maaari niyang ipasa ang isa. Pero kahit saan, kahit anong gender, pwede niya ipasa sa babae at sa lalaki dalawa. Pero sa babae, siyempre isa lang din mapapasa niya kasi isa lang yung kaya ng inahin na i-carry. At ito pa yung isa pang komplikasyon, no? Ang barako, mga ka-warriors, no, ay maaari siyang mag-carry ng isa or dalawang copy. At ma-express niya lamang ang dilute genes kapag meron siyang dalawang copy ng dilute genes. Kapag isang copy lang ay hindi niya po ito ma-express. Ma-express niya lang kapag kadalawa. No? So, halimbawa, ito yung barako natin, no, dalawa yung karga niya. So, ito, dilute na to. Samantalang ito, no, isa lang karga niya, hindi siya magiging dilute kahit na-carrier siya ng dilute. So yun, let's move on, no? So sisilip tayo ng mga ilan sa mga kalapate natin. Simulan natin siyempre sa mga velvets, no? Ay, ito yung mga blue-tailed na black, no? May mga nagtatawag dito na black check or yung iba naman ay tinatawag ng mga ito na T-checks, no? So meron din tayo papakita sa inyo mamaya ng mga blue T-checks na walang modifier. So ito kasi ay may modifier to. So itong papakita ko sa inyo, mga ka-warriors, ito po si Oreo. Si Oreo, mga ka-warriors, ang kauna-unahan nating velvet, no? Yan. So ito yung kanyang bagwis, medyo maitim-itim, no? At ikukumpara naman natin siya dito sa bago natin, no? Dahil meron tayong napabuga na dilute na velvet. Pero hindi pa to mature. Magda-dark-dark pa to, pero syempre dilute siya, no? So, ito naman, yan, wala pang pangalan. Hindi ko pa naipapakilala sa inyo. Sa susunod na video papakilala natin, no? So itong velvet na to, mga ka-warriors, ayan. Medyo may bronzing siya sa pakpak. At tingnan niyo yung diferensya ng kanilang bagwis, no? Yan, so makikita nyo yung diferensya. Ngayon, mga ka-warriors, no, pagtabihin naman natin silang dalawa. So, dalawang footage na magkaiba dahil siyempre mas matanda itong si Oreo at ayoko naman magulpi niya itong isa. No, yan. So, nakikita nyo, mga ka-warriors, hanggat maaari ay kinunan ko sila sa best na angulo at yan. No, medyo magulo nga lang kasi magulo ako kumuha ng footage, no? So, meron na kayong initial na idea, no, kung ano yung kaibahan. So ngayon, mga ka-warriors, no, salang naman natin ay T-checker. So ito, mga ka-warriors, pwede natin ito pagsamahin sa isang kulungan. So ito naman, mga ka-warriors, ay si Layla at saka si Boneless, no? Yan, pareha silang T-check. Ito yung T-check, mga ka-warriors, na walang modifier. So makikita nyo, mga ka-warriors, ang kaibahan na itong dalawa. Yan, pati sa likod, yan, no? Kitang-kita. Mapushaw talaga siya na version.
So, bakit nga ba blue ang sinasample ko sa inyo? Ito, si mga kawarriors ay pinaka-common na kulay. Kahit sa karera, mga kawarriors, ang mga ginagamit, pinakamarami mga blue series. Lahat ng ibang base color ay off-color na po yan. Common kasi sa mga show types, mga fancy pigeons, yung mga iba't ibang mga phenotypes. Actually, ngayon, sa panahon natin ngayon, sa era natin ngayon, no? Ewan ko lang kung meron pang rare. Sa tingin ko, wala nang rare dahil sa dami ng nag-breed ngayon dito ng mga Pilipino. Ang dami natin na natutuwa dito sa pag-breed ng mga kalapate. Yan, so okay, nakita nyo na yung T-check, no? Ang ganda ng pagkakaiba nila at magandang pagka-T-check ito. Parehas to malinis. So si Boneless, itong blue T-check ay barako po yan. At ito naman pong si Layla ay inahin, no? Parehas silang T-check. So meron pa tayong ipapakita. Ito naman, no? Checker naman. Ito naman po si Sky at saka si Osang. Pareho kasi sila ng pattern. So parehas silang checker pattern. O, ito naman yung checker. Ayan, makikita nyo, no? Alos parehas ng diferensya. So, nagiging familiar na kayo sa itsura ng mga dilutes, no? Ganyan yung itsura ng dilutes at saka ng blue na hindi dilute. Ang ganda na itong dalawang to. Hindi ko na sila sisipatin maigi, no? Okay, so move on naman tayo sa mga blue bars, no? So, ang blue bar natin, mga kawarriors, no? Ito po si Skinless. At saka, siyempre, si Silong, no? Napakakulit talaga si Silong. Hirap talaga videoan ito ni Silong. So, makikita nyo yung diferensya ng dalawa. No? Nakikita natin, pati sa kanilang windshield pattern, yung bar nila sa windshield, no? Makikita nyo yung pagkakaiba. So, makikita nyo, mga kawarriors, pareha silang blue bar, no? At samantalang, ang isa sa kanila ay dilute. So, mga kawarriors, no? So, pagkukumparahin natin naman ang ulo ng dilute at ng non-dilute. So, ang gagamitin natin dito ay si Oreo. Tsaka yung inakay, no? Sila yung ano eh, mas express yung pagka-dark sa ulo. Mga black yung ulo. Actually, napansin nyo na rin yan kanina nung pinagtabi natin sila. Ang ganda din ng dalawang ton. Ako, grabe! Pupokus tayo sa kulay, ah. Ignore nyo na yung structure, no? Alam ko na ang pangit ng structure ng mga ibon dito. Ignore natin yung size. Ang pag-usapan natin yung kulay nila, no? Ang dilute version at ang non-dilute version. So, yon mga kawarriors, no? Pinakita natin sa inyo yung ilan sa mga kalapati natin na dilute at yung mga counterpart nila na hindi dilute. At syempre, no? Yung may mga kalapati tayo na pare-parehas ang pattern, no? At syempre, as much as possible, yung mas close ang parehas nilang phenotype. Bali, lamang lang yung isa ng dilute, yung isa naman walang dilute. No, yun yung pinagsama natin, pinakita sa inyo. Paano naman natin ito madidetermina pag sila ay inakay? No? Magpakita naman tayo ng inakay ng no? Mga dilutes. No? Ito yung mga inakay ng mga dilutes, mga kawarriors. Ayan. Pabang! Kalbolero! No? So, hindi always na kalbong-kalbo. Minsan, may mga inakay na kalbong-kalbo talaga, na as in, talagang mabibilang mo lang siguro. Kaya mong bilangin yung mga ano nila, balahibo na yellow. Pero dito, hindi masyado itong kalbo. Pero marerecognize nyo mga kawarriors. Ayan. No, ito yung dilute. Tapos yung kapatid niya na isa, yung hindi dilute. Kapag inakay sila mga kawarriors, naaapektuhan ang kulay ng kanilang mga tuka. No? Yung non-dilute, kadalasan ay mas dark ang tuka kaysa sa mga dilutes. Yung mga dilutes mga kawarriors, medyo yellowish or minsan pinkish. So, depende kasi sa base color ng kalapate o sa phenotype niya. Kasi pag mga kulay white, ay maaari pa rin naman magkaroon ng kalbo na kulay white, pero white lang makikita natin dun. At kulay pink kasi yun kapag kainakay, yung mga puti, no? So, ito mga kawarriors, blue series to parehas. Anak to niyan, yung dalawang yan, no? Para silang blue. Ito, kaya siya nagbuka ng kalbo ay dahil merong isang copy na available sa pares na to. At ito po ay nakatago sa kanilang father. Kay Bongbong, no? So si Bongbong ang carrier ng dilute. Gaya nga sinabi ko sa inyo kanina, kapag isa lang ang carry ng kalapati natin na barako, ay hindi niya ito mai-express. At ang meron lang kakayahan magkapag-express ng dilute, kahit isang copy lang ang kanyang karga, ay ang inahin. Ito, sure bull na to, na inahin. So itong medyo dark, ay maaari pa rin ito maging inahin o maging barako. Hindi natin ito mako-confirm. Dahil hindi naman always na naipapasa o hindi na ipapasa yung dilute. So, maaaring dilute carrier din to. At maging barako siya. So, maaari din naman na inahin siya na hindi napasahan ng dilute jeans.
nag-focus lamang tayo sa mga dilutes. At pinakita ko lamang sa inyo ang kaibahan ng dilute at ng mga non-dilute. Sana naman eh, nakapagbigay sa atin to ng kahit papano kaunting linaw sa kaibahan ng dalawang phenotypes na ito. Actually, meron pa akong ano dito na hindi ko sinama, yung weasel natin. So sa ngayon mga ka-warriors, thank you so much agad, no? Sa panonood. Dahil dun lang iikot ang video na to, no? Yon, ako nga pala si Mastong, ito ang Warriors TV. Kita kayo sa susunod video. Maraming salamat sa mga sinayang nyong oras.